Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ako nga po pala si Marlon at ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube. Ginawa ko po itong video na to dahil marami po nagtatanong kung paano pong ginagawa yung thumbnail at paano pinapalitan yung cover ng mga video sa YouTube. Kung gusto niyo pong malaman at gusto niyo pong matuto, keep on watching. Paano nga ba gumawa ng thumbnail? Gagamitin po nating application sa paggawa ng thumbnail na ito ay Picsart, at kung wala pa po kayong application na to, pwede po kayong mag-download sa App Store. Pagkatapos nyo pong ma-download at ma-install yung application ay pindutin lamang po yung plus sign para makapamili po kayo ng background. Dito po sa Picsart ay marami na po kayong pagpipilian na background. Kapag nakapamili na po tayo ng background na gagamitin ay mamili lamang po sa kanang bahagi ng mga options. Marami pang options na pagpipilian dito. Hanapin po natin yung crop tool at sa dulo po ng crop tool makikita po natin dito yung YouTube. Automatic po ay i-resize niya po according sa size ng YouTube yung background na napili natin. Pagka nakapili na po tayo ng background ay pwede na po tayong mag-add photo kung plan po nating maglagay ng picture natin. At kung mapapansin niyo po ay mayroon pong green na background. Para po mawala yung green na background na yan ay kailangan po nating pumunta sa option na may icon na gunting. Ito po yung cut out. Ayan, yung cut out. Then select po natin yung tao na icon para po ma-select yung magkaroon po ng selection na red. Yung selection na red po, yan po bali yung magiging selection para po mawala yung background. Kulayan lang po natin yung mga hindi na select ng red. Yan, i-paint po natin ng red lahat po ng walang kulay. Kulayan po natin. Then yung mga sobra po maya maya ay tatanggalin po natin yan. Ayan. Then i-click po natin yung eraser na icon para po mabura natin yung mga excess na selection, yung mga sobra pwede po natin erase. Ayan. Depende po na lang sa inyo kung gaano kadetalyado yung gusto nyo pong photo. Oops. Ayan. Pwede po kayo mag-undo May itong sa taas pong portion merong undo and redo po. Kung nagkakamali po kayo ng mga actions. Ayan, natapos na po natin halos. Na-read na po natin yung mga dapat i-read at burahin yung mga excess. Ayan, okay. I-zoom in, zoom out lang po natin para makita po natin yung kabuuan. Ayan. Pagkatapos yun po, pagka okay na po, automatic po yun, mapupunta po tayo uli dito sa ating layout at pwede na po nating i-layout. Automatic din po na napupunta sa ano yun yung kinrap po natin na picture, napupunta po yun automatic sa sticker. Pwede po kayong pumunta sa cutouts, nandun po yun nakasave. Ayan, in-import po natin sa ano natin, sa artboard. Ayan, para makapag-layout. Layout po natin. Pwede po nating lakihan at liitan yung photo natin kung babanatin po natin dito sa lower right ng photo. Okay, ayan, pwede na po yan. So, sa ibang adjustment, pwede po nating gamitin yung brightness contrast. Ayan, kung gusto po nating i-adjust yung brightness contrast ng picture natin.
Meron din pong saturation kung gusto nating i-dim at i-saturated yung photo. Yan, explore lang po natin yung mga icon dito sa right side. Then pwede rin po tayo maglagay ng border. May adjustment po ng thickness yung border natin. Up and down lang po natin. Pwede po palitan yung kulay. Mamimili lang po tayo ng kulay dito sa right side. Ayan, prefer ko po na black. Depende po sa inyo kung gaano po kakapal yung gusto nyo pong stroke ng photo nyo po. Okay, add po tayo ng another image. Add ko po yung aking logo. Pero depende po sa inyo kung ilang image yung kung pwede nyo ilang image yung gusto nyong ilagay. Sa ginagamit ko pong format is JPG, JPEG at PNG kung gusto nyo pong walang background. Pwede rin po kayo mag-add ng text. Ayan, mag-add po tayo ng text. Then click nyo lang po yung check kung okay na po yung text nyo. Meron din pong option para sa mga font. Pwede po kayo mamili. Marami pong pagpipilian na font dito. Depende po sa inyo kung ano pong feel nyo na font. Ayan, okay. Dagdag natin sa layout. Then add po tayo ng another image, yung subscribe button. Lagay po natin dyan. Kaya ng konti. Kit po natin. Ayan, okay. Pagkatapos na po yung layout natin ay pwede na po natin itong i-save sa ating gallery. Ayan. Click po natin yung gallery. Then click po natin yung done. Paano magpalit ng thumbnail sa YouTube video? Mag-download lamang po kayo ng apps na to, yung YT Studio. Then after nyo po ma-download, i-connect nyo lang po yung inyong account sa YouTube. Then after that is pili lamang po kayo sa videos nyo ng papalitan o lalagyan na thumbnail. Then click nyo po yung edit button, yung parang pencil po ang icon. Then after nyo po mapindot yung edit button na yun ay may lalabas po na ganito. Then click nyo po yung custom thumbnail. Dedirekta po kayo sa gallery nyo at piliin nyo po yung nagawa po yung thumbnail. At automatic po magbabago na po yun. Then at save nyo lang po. After saving, wait nyo lang po at pagka natapos na po yung saving, balik po kayo sa videos at ayan na po at updated na po yung thumbnails ng video nyo sa YouTube. Ganyan lang po kadali. Ito naman po yung way pagka nasa desktop po kayo o PC. Punta lamang po kayo sa videos at pili po kayo ng videos din po na gusto nyong baguhin o palitan ng thumbnail. Then click nyo rin po yung edit button na icon na parang pencil. Then makikita nyo po yung update thumbnail. Click nyo po yan. Wait lang po natin. Then after clicking that ay iba-browse nyo po kung nasan po yung file nyo. Then automatic po ay mapupunta na po yun sa inyong video thumbnail sa YouTube. Then save nyo po. Medyo hintay lang po ng konti. Hintayin po natin na matapos yung saving bago po tayo bumalik dun sa channel videos.
para malaman kung nag-update na. Okay, yan po, natapos na. So balik po tayo sa sa channel videos para malaman natin kung updated na. Ayun, updated na po. Ayan, ganyan din po kadali magpalit ng video thumbnail sa desktop PC. Okay guys, ganyan lang po kadaling gumawa ng thumbnail at magpalit ng cover sa YouTube. Sana po yan nakatulong tong video na to sa inyo. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe at i-share na rin po tong video na to para makatulong po sa iba. Pakipindot na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Salamat po. God bless. Guys, please like and subscribe.